Yan mga kaspero, ready na nating kilawin. Ayan o, talagang sarap. Yan o, tingnan nyo o. Wow, yan. Wow. Etong sashimi natin na dugto tuna. Ayan, yan. Sarap nito. Wow! Panalo. Kaspero, so ilalagay na natin yung mga kaspero. Ito yung nahuli natin kagabi. Yung dugtot. Ayan. So ito yung ulo. Ayan. Yung katawan niya. So gagawa tayo ng sashimi nito at saka kilawin. So tatry natin kung masarap talaga ito mga kaspero. So ikakat natin siya mga kaspero. Tingnan mo yung laman. Ayan o. Talagang sariwang sariwa. Ayos na ayos. So dito tayo sa part na to kukuha ng pang sashimi natin. Ayan. You know. Wow na wow, mga kaspero. Ayan. Kadalawa lang naman kami kakain, so dalawang slice lang. Ayan. So, yan o. Fresh na fresh. Fresh from the sea. Ayan. So, tatanggalin natin yung balat. Yan. Pwede na yung pang sashimi mga kaspero. So itong bandang kuha na to tatanggalin natin. Yan. Yan. Ang ganda mga kaspero. Fresh na fresh talaga. So goods na yan pang sashimi. So dito natin ilalagay. Yan. So tatanggalin natin tong part na to. Ito yung isama natin po sa kilawin. So ito yung pang sashimi natin. Tingnan mo mga kaspero. Ang ganda ng laman. Ayan. So ninipisin lang natin. Ayan. Mga kaspero, itong part naman na to, ito yung kikilaw natin. Ayan. Ayan. And then mga kaspero,
itong ulo ng dugtot, yung pinakapangan niya. Yan. So isisigang natin yan. Yan. Tuna sigang ulo. Sarap nito. Yan, mga kaspero. Yan. So ayan, ikakat na natin to. So half lang. Yan. Sariwang. Ito na mga kaspero. Yan. So bibilang natin yan na ano kayo maganda dito? Pichay. Yan. Tapos sinigang. Panalo na yan. Pero ready na ang ating pang sashimi. Ayan. So ito. Ayan. Ayos na siya. Yung need lang natin dyan is wasabi paste. Tapos kikuman. Ayan. So sa kilawin naman natin mga kaspero, syempre ito yung isda. Tapos kalamansi, luya, sili, pamintang durog, tsaka sibuyas, at tsaka suka. Tapos may pangpalasa tayong mayonnaise. Ayan. So masarap yan mga kaspero. Ito yung pangkilaw, sashimi. Tapos ito naman yung isisigang natin. Siling panigang, ulo ng dugtot, at saka pangpaasim, and then pichay. Yan, mga kaspero. So uunahin ko muna itong kilawin. So bali gagawin ko dito mga kaspero, hugasan ko muna siya ng suka. Ayan. Ayan. Hugas lang mga kaspero. So halo-haluin lang natin yan. Ayan. So pagkatapos niyan mga kaspero, i-drain lang natin yan. Tapos titimplahan na natin ng kalamansi, sibuyas, siling haba, at tapos luya, tsaka pamintang durog, tsaka lagyan ng mayonnaise. So ito mga kaspero, ito na yung sibuyas, luya, at tsaka sili, kalamansi, and then pamintang durog. Ayan. So unahin natin cut itong sibuyas. Dapat maliliit lang mga kaspero. Bali, ayan na siya mga kaspero. So, imimix natin yan
Tapos ilalagay natin yung mayonnaise. Yan mga kaspero. Ready na natin kilawin. Ayan o. Ang sarap. Ayan yung kilawin natin mga kaspero. Tapos yung sashimi natin. Ito. Yan. Grabe. Panalong panalo to mga kaspero. Ayan. Ayan yung sashimi at saka kilawin mga kaspero. So pwede na nating i-pre-taste yan. Pero okay na yung ating sashimi at saka kilawin. Ayan. So siyempre ako rin yung mag-pre-taste kung masarap talaga. Ayan o. Tingnan nyo. Wow. Ayan. Wow. Panalo. Siyempre, hindi magpapatalo itong sashimi natin na dugtong tuna. Ayan. Sarap nito. So, lagyan natin ng konting wasabi. Ayan. Tapos sausaw natin dito. Konti lang. Ayan. Wow! Panalo talaga. Dugtong tuna lang sa kalam. Parang ayaw ko nang tigilan to mga kaspero. Sarap! Parang nag-iingit yung nag-video sa atin ha. Sarap talaga. Bro Roel, shout out oh. Ito na yung ginagawa ko oh. Yung may mayonnaise, Timestone shot. Shout out sa inyo. Ito na ulit. Nakagawa na ako ulit ng kilawin natin. At saka yung sashimi. Yan. Soon gagawin natin ulit to. Grabe. Sarap talaga. Walang katulad pag fresh yung isda. Ayos. So, lutuin ko muna yung ulo ng luktot. Sisigang ko yan. Completos ricados na siya mga kaspero. So, ito. Stay tuned ka muna. Sana wala mong may kumain. Wow! Yan, magpapakulo muna tayo mga kaspero ng tubig. May kasamang sibuyas at saka luya. Lalagay na rin natin itong siling haba mga kaspero. Kumukulo na mga kaspero. Ilalagay na natin yung isda. Yan. Grabe. Sarap. Lalagay na natin yung pang-asim natin mga kaspero. Mga kaspero. So ilalagay na natin yung pichay. Mga kaspero. Ayan. Luto ng ating sinigang na ulo ng dugtut. Tapos yung kilawin. And then yung sashimi. Sashimi. Alright. Kainan time na mga kaspero. Pray.
Ama, maraming salamat sa biyayang ito. Pakibasbasan, makapagbigay lakas sa aming katawan. Magamit sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na tayo!